Nakakulong na ngayon ang isang construction worker matapos maaresto sa drug buy-bust operation alas 9 ng gabi noong Sabado, Agosto 23 sa Purok 6, Barangay Balugo, Valencia, Negros Oriental. Ang operasyon ay pinangunahan ni Police Lieutenant Adzil Inopia, Deputy Chief ng Valencia Police Station, sa pangangasiwa ni Police Captain Donico Angeles, Officer in Charge, na nagresulta sa pagkakaaresto kay Jesse Chris, 38 anyos, may asawa at residente ng Barangay Talay, Dumaguete City. Na-recover ng mga operatiba mula sa sospek ang dalawang sachet na hininila ang shabu na tinatayang may bigat na 1 gramo at may standard drug price na 6,800 pesos. Kasalukuyan nakakulong sa Valencia Municipal Police Station ang naaresto at mahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kini si K5 Rufa de Vero para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko o Kalingawan sa Negros. K5 News FM. K5 News FM.